kung swaki. Huwag ko kitang swaki. Doon mga kaubans tumoy. Nindot there sa Dawis. Dawis kinalasan nga barangay sa Dawis. Ah! Hoy na nanguhag na sila mga isda guys. Mga isda kabis na ko stand out ang isda lang kuha. Tata nang. Ay. Oh? Tingnan Oo. may natulo ka ba? Kilo mo. Hoy. Alam na. Klase. May ulit? Wala na mo ko andag ko dahil kay naamag ka. Wow. Tapos isa oh. Asa? Dala. Dala. Dala na ni Ande. Dala na ni Ande. Gapon dito mo ato. Nanawag mo kayo, ayaw mo mga ba? Nanawag mo ato, late tayo. Pero na, kapadool, pag mo. Daghan. Nay ka ng color. Sa paglalakad ko marami ang nakaharap. Pagsubok at mga hindi matukoy na kalaban. Ako'y bata pa lang kapalaran ng kalaro. Para kawayan at sa bagyo ay nakatayo na pakalayo. Kung bago susukatin ko ang oras, hindi ko sasayang. Hindi na nalagyan ako. Tuwing hawak ko ang lapis para kasbang dun sa kapis. Ako ay nagsulat imbis na maglaro sa batis. Huwag kayong mag-alala, marami pa paraan. May mga biyaya na sa atin nakalaan.